kailangan pa ba na mag-install ka ng application para makapag-download ka ng sound effect at saka ng video effects. So yan ang tatalakayin natin ngayon. Ituturo ko sa inyo kung paano yung step by step, kung paano mag-download ng mga effects na ginagamit ng mga YouTuber. So, tutok lang kayo guys. Keep on watching. Nagbabalik muli tayo mga palaban. So, ayan na yan guys. Ngayon, ang tatalakayin naman natin ay kung paano mag-download or kung paano mag-download ng sound effect, kung saan kinukuha ng mga YouTuber or ng mga vlogger yung sound effect na ginagamit nila. At anong application nga ba yung gamit nila, or kailangan pa ba na mag-install ka ng application para lang makapag-download ka ng sound effect at saka ng video effects. So yan ang tatalakayin natin ngayon. Ituturo ko sa inyo kung paano yung step by step, kung paano mag-download ng mga effects na ginagamit ng mga YouTuber. So tutok lang kayo guys. Keep on watching. Ba ang kailangan lang natin na gamitin? Gamit lang tayo ng YouTube at ng Google. So kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, siguraduhin mo na nakasubscribe ka na para lagi kang updated sa aking mga videos. So, keep on watching. Let's proceed to the screen. So, andito na tayo sa screen, mga palaban. Unang step na gagawin natin is punta tayo sa YouTube. Ayan. Dito tayo kukuha ng sound effect and video effects na gagamitin natin. Then, hindi mo na kailangan mag-install ng any application para makapag-download ka ng kanta or ng music effects or ng sound music effects, sound effect or ano ba yan, at ng video effects. So search na natin ang sound effects. So ayan guys, loading. So tips lang guys, ang required lang ni YouTube na pwede mong ilagay sa sound effects mo is 9 seconds lang. Kasi baka makopyright ka. Mas maganda na umiwas na tayo sa copyright or yung mga strike na ganyan. Iwas tayo doon para ma-monetize tayo ni YouTube. Diba? So try natin to. Mouse click. So, gagawin natin, pindutin natin yung share, and then, ika-copy link natin. So, try natin, punta tayo sa Google, dito tayo magda-download, dito natin ita-download yung kinopy link natin. So, ayan, i-search natin itong YouTube to MP3. So, ayan guys. So, ayan. Pag ganyan na lumabas, pinutin mo tong sa pinakataas, yung YT-MP3. So, ayan. Kadalasan yung mga YouTuber or yung mga vlogger, sometimes dito, kumukuha or dito nagda-download. Yung mga baguhan sa pag-YouTube. So, may dalawang version tayo ng YT-MP3. Kung paano mag-download. Kung nakikita nyo sa may baba, may MP3. Ito yung dun sa sound or sa music na pwede mo siyang i-download. Dapat, kung magda-download ka ng music or ng sound effect, kailangan nasa MP3 siya. Pag video naman, nang i-download mo, pindutin mo yung MP4 bago mo siya i-convert. So, try natin yung music sound effect. Para ma-i-paste mo yung kinopy link mo, gagawin mo, ilang press mo lang siya, and then i-paste mo. And then, pag nandyan na, i-convert mo siya. So, ayan. May okay. So, ayan na. Makikita mo dyan yung download. So, click natin tong MP3 para sigurado tayo. And then, ida-download na natin siya. So, ida-download ulit natin siya. So, ayan guys. Ganun lang kabilis na mag-download. So, ganito. Ipapakita ko sa inyo kung saan nagda-direct yung music. Yung iba kasi nagda-direct sa mismong music store
or music sa mismong music application ng cellphone. Sa akin kasi nagda-direct dito sa may downloads. So ayan, subukan natin. So ayan. Ngayon, subukan naman natin na mag-download ng video. Yun, search tayo ng video effects or memes effect. Kanga nila. Memes effect. Siguraduhin nyo lang yung memes effects nyo hindi makaka-copyright. Mas maganda kung konti lang or nasa 9 seconds lang kalimitan. Pwede nyo naman, kung baga gusto nyo itong nasa unahan na gamitin, pwede nyo naman siyang i-edit. Edit nyo na, i-cut nyo na lang. So, hanap tayo. Try natin to. Teka lang guys. So, i-try natin to. I-share ulit natin. And then, ika-copy link. Punta ulit tayo dun sa Google. And then, punta tayo sa YouTube to MP3. Yan, and then long press ulit natin. Paste natin. Click natin yung MP4. So, ayan. And then, i-convert na natin siya. Siguraduhin nyo na naka-MP4 yung dun sa may YouTube video nyo. Kasi, baka pumunta yan sa sound effects or dun sa music mo pag MP3. Kaya siguraduhin nyo nasa MP4 siya. I-convert na natin siya. So, waiting natin. Loading. Download natin. So, ayan guys, yung mga ina-upload kong video na memes effect like that. Ayan, dyan napupunta guys. So, minsan din, napupunta dun sa downloads. Dito sa Google, pag-click mo yan. So, may makikita ka dito sa may gilid niya, yan, sa may downloads. Yan, dito na pupunta. Okay. Yan. So, tingnan natin kung ano ba to. Photos. Just once. So, hindi yan. Tingnan natin to. So, ayun guys. Siya na yan. So, paalala lang pala. Konting tips lang. Sa mga nanonood ng vlogs, ng YouTube, ng any video sa YouTube, kung magko-comment kayo, siguraduhin yung naka 3 minutes kayo sa panonood. Kasi once na hindi kayo naka 3 minutes, dun sa panonood, mapupunta sa spam yung comment nyo at saka bibigyan pa kayo ng violation ni YouTube. Ano yung violation na yun? Yun yung 1 month and a half na hindi ka makakapag-subscribe sa any video o any vloggers na gusto mong i-subscribe. So, yun lang guys. Yun lang ang pagkakaalam ko. Nasa inyo na yan guys. Kung gusto nyo mag-comment, siguraduhin nyo makakatapos kayo ng 3 minutes sa panonood para hindi mapunta yung comment nyo sa comment hindi mapunta yung comment nyo sa spam. Kasi pag napunta yan sa spam, hindi ko na yan mababasa. So, yun lang guys. Konting tips, paalala. So, proceed na tayo sa screen. So, ayun guys. Natapos na natin ang ating pagda-download. Sana may natutunan kayo. Siyempre, ituro ko na sa inyo yung step by step kung paano i-download ang sound effect and then yung video effects na gagamitin para sa pag-e-edit ng vlogs. So, sana nasundan nyo at sana nakatulong itong video na to sa mga bagong vlogger or sa mga magsisimula pa lang na mag-vlog. At sana sundin nyo rin yung tips na kada magko-comment kayo, siguraduhin yung naka 3 minutes kayo or tapusin nyo. Mas maganda kung tapusin nyo tong video o tapusin nyo yung mga video na pinapanood nyo kung magko-comment kayo para hindi mapunta doon sa spam. Kasi pag napunta yan sa spam talaga, hindi ko na yan mababasa and then magkakaroon pa kayo ng violation. So wag nyong antayin na magkaroon kayo ng violation kay YouTube.
Kasi mahirap magkaroon ng violation kay YouTube. 1 month and a half kayong hindi makakapag-subscribe sa mga vlogs or sa mga YouTuber na gusto nyong isubscribe. So, sana guys, tapusin nyo na lang yung video or siguraduhin yung naka 3 minutes kayo sa panonood. At saka kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, siguraduhin mong naka-like, i-share mo na din tong video na to, and then comment down below, and don't forget to subscribe to my channel. And syempre, click mo na din yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video na ina-upload. So, hindi ako ng pasensya, hindi ako masyado nakakapag-upload kasi napakaraming trabaho. Maglilipat kasi kami ng bahay, bagong bahay ng amo ko. So, sa mga nagchat-chat sa akin, pasensya muna kayo, hindi ko talaga kayo marireplyan. So yun guys, thank you sa panonood and keep safe sa ating lahat. God bless. God bless.